For today's video, tuturuan ko kayong magluto ng basic garlic butter shrimp. Ito ang mga ingredients. Let's get started. Siguraduhin mainit ang kawali. Ilagay ang shrimp. Ayan, pinapakita ko sa camera na hindi naman nagre-record. Balik-balik na rin yung shrimp para maluto evenly. And open up the middle part at ilagay yung kalahati ng butter. Hinaan din ng konti yung apoy. Paikot-ikutin nyo lang tulad ng ginawa sa inyo ng ex nyo. Joke lang! Para lahat ay evenly coated ng butter. Then cover for 1 minute. Haluin po ulit ng konti. At iset aside muna natin yung shrimp. Ilagay yung natitirang butter and tunawin. Add the garlic. And mix. Balik na natin yung shrimp kasing bilis ng pagbalik mo sa ex mo nung chinat ka niya ulit. Marupok! Marupok! Haluin pa natin ng konti para ma-distribute evenly yung ating butter. Taklaban for another 30 seconds. Haluin ulit natin ito para hindi masunog yung ilalim. Cover for 30 seconds more. I-add natin yung pepper. Haluin. Takluban ulit for 30 seconds. The dish is done and ready to serve. Roll the B-roll.